Inilunsad na ang kauna-unahang Bamboo Textile Fiber Innovation Hub sa lalawigan po ng Pangasinan na matatagpuan sa bayan ng Lingayen. Kasunod dito ng matagumpay na pakikipag-ugnayan sa pangunguna ng Department of Science and Technology, Philippine Textile Research Institute, kasama po ang pamunuan ng Pangasinan State University o PSU Lingayen Campus. Layon ng BTFIH na palawigin pa ang bamboo industry sa pamamagitan ng pagsusulong ng mga kagamitang gawa sa kawayan. Isa pa sa layunin nito ay ang pagpapalakas ng lokal na kabuhayan sa pagbubukas ng iba't-ibang oportunidad hatid sa mga Pangasinense. Ito na po ang Ika-Anim na Bamboo Textile Hub sa buong Pilipinas. Bahagi ng programa ay ipinakita ng mga kawani ng PTRI kung paano ang proseso mula sa produktong kawayan patungo sa kung paano ito magiging isang sinulid na siyang gagamiting panghabi ng nais na buing materyala. Samantala, personal na dinaluhan ng launching ng Bamboo Fiber Hub ni DOST Secretary Dr. Renato Solidum Jr., DOST Philippine Textile Research Institute Director Julius Elian Jr. at DOST Region 1 Director Dr. Teresita Tabawag at nagpaabot din ng suporta at pasasalamat ang PSU officials sa liderato ni President Dr. Albert Galas. IFM News. IFM News. IFM News.